Florante at Laura ni Francisco Balagtas. Unang Kabanata. Sa loob ng Mapanglaw na gubat. Sa isang madilim gubat na Mapanglaw, dawag na matinik ay walang pagitan. Halos nakihirap ang kaypebong araw. Dumalaw sa loob na lubhang masukal. Malalaking kahoy ang inihahandog, pawang dalamhati, kahapis at lungkot. Huni pa ng ibon ay nakalulunos, sa lalong matimpit nagsasayang loob. Tanang mga baging na namimilipit, sa sanga ng kahoy ay balot ng tinik. May bulo ang bungat, nagbibigay sakit, sa kangino pa mang sumagit lumapit. Ang mga bulaklak ng nagtayong kahoy, pinakamaputing nag-umos sa dahon, pawang kulay luksa at nakikiayon sa nakaliliyong masangsang na amoy. Karamihay sipres at higerang kutad na ang lihim niyon ay nakasisindak. Ito'y walang bungat, dahoy malalapad na nakadidilim sa loob ng gubat. Ang mga hayop pang dito'y gumagala, karamihay syerpet, basilikoy madla, hiena at tigreng kanid na nagsisila ng buhay ng tao't daiging kapwa. Ito'y gubat manding sa pinto'y malapit ng abernong reno ni Plutong masungit. Ang nasasakupang lupay dinidilig ng ilog ko sitong kamandag ang tubig. Sa may gitna nitong Mapanglaw na gubat, may punong higerang dahoy kulay pupas. Dito nakagapos ang kahabag-habag, isang pinag-usig ng masamang palad. Bagong taong basal ang anyo at tindig, kahit nakatali, kamay pa at liig. Kung di si Narciso'y tunay na Adonis, mukha'y sumisilang sa gitna ng sakit. Makinis ang balat at anaki burok, pilik mata't kilay mistulang balantok. Bagong sapong ginto ang kulay ng buhok, sangkap ng katawa'y pawang magkaayos. Like and subscribe for more Philippine literature recordings.